Tarik! What's up guys? Kumusta kayong lahat? Kasama natin sampol ay magbubuhay bukid adventure. Magpipiknik kami dito sa bukid, tsaka maglilimas. Ito yung mga kasama natin na una na. Guys, ito yung lilimasin natin Mano-manong paglilimas to. Sabaw tayo kalaan. Ako na rin siyaw. Guys, sinisimulan na. Ito yung lilimasin natin. Tinatambakan na. Bali, dalawa daw yung may tugkol. Ay magtambak. Dati ikot na magitan ka na bot. Bye. Bye. Ayos. Tapos na guys, tambakan. Yung daanan ng tubig. Guys, ito yung daanan ng tubig yung paglilimasan natin. Yan. Wala. Lumalpas daw. Na. Bulido dah. Balat. Balat mga dere-dere. Ta? Ano gata? Guys, ganito yung paglimas dito sa ito yung buhay sa probinsya. Pag wala kang wakpang magmano-mano ka.
Yan o. Yung daanan ng tubig. Yung tinanggalan kanina ng putik. Medyo malalim lang yan guys eh. Bagay lang ang pasab kayo. Sisinublat. Okay, so dalawa na sila. Mababawasan. Bagay lang anong pasab kayo. Adobot na ito eh. Ha? Ano? Wala tayo. Hello. Patay. Trap. Ano madumating ba? Peso. Ang rente. Ang update guys. Lapit na oh. Kita na yung mga tilapia dun. Guys, magluluto tayo. Magluluto tayo guys. Hindi mo na kailangang ano yun. Gasan kasi malinis naman yung bigas. Saka kukunti lang yung tubig natin pag dito sa tubig walang mapagkukahan na ng tubig. Malinis. Lutuan natin. Kunin tayo ng kahoy. Ano kahit na Brad? Yeah. Guys, update tayo. Malapit na. May nakuha. Dasipay. Tanay, kamti doon naman tanay. Das na. Yun guys, dami oh.
dami mo. Ah. May janitor pa. Yun eh. Guys, tapos na. Ang masasabi mo, Brad? Ano? Sabi. Bukan? Uy. Kunti. Nih, sa kanyo ay. Mukha kita ay mahapang. Nakalamit dito ah. Dami nakuha. May 10 kilo. Kilo. Tayo ka na to guys. Minta. Umbre block. Barang sang ano? Meron pa rin yung magbilang di siya look for that. Ha? Sana ito Da jay bag ko. Ano tanga palto ay. Ha. Isip. Kedua. Dua na eh. Dito na kaya. Basta tergawa na pa. No? Mga tilapia at saka ano. Manggat yung tip niya. Burasi. Kahit Dito. natalang tingin na raso niyaw. Iwang ko ka. Wala. Wala. Ang tanong mo lang. Kaya may kaya duti maladang Sino kita data? full take. Dito. Yung piston gawin natin data. Nagdadap. Data nagdadap. Ang ginitigan na rabat dyan. Yes, oh. Hindi nga na eh. Mga Kung tilapia, nititid yung hito. marigente ka pa sang lahi. Awan na dyan. Oo na dyan. Nagabura na. Babaw na dito, mababaw na. Whew! Bulgol mga brother. Guys, lapit na. Ow! Lipata. Wala nang tanggalan ng bituka, brother. Oh, aram din kailangan na Survival mode tayo, guys. Oo tao dyan, nog. Awan. Malis na. Tilapia. Anong luto mo dyan, Master Chef? Lawin. Kilawin, sarap niya, kilawin. Ano yung masara, kilawin? Tilapia. Kapal. Ano. Ano? Pinikpikang isda. Iyaw. Paggatang. Paggatang titinigos. Ano? Survival mode. Lagida mo guys. Puro sangar magamin dahil eh. Buhay na buhay guys oh. Bagong huli. Ano ka? Batit. Fresh from the farm. Doon. Gumot na rin. Lapit na.
Yes, may kapre doon, no? Unto ka nga pang ka. Paganda nga pagkayo. Hmm. Palos ko mo. Ano? Yung recipe yan, Brad. Luksaw. Laksaw. Kaya nagpadawang ka, umpay niya nagbayang. Sinabawan, mga idol. Yun. Talaga nalatak. Nagkadupay bayad dyan. Bayad dyan. Gasolina. Gasolina lang dyan. Nalatak. Ikaw, may yurutan tanong ka sa pangisang data. Ang saglo ng rabi ah. Ciao, Mike. Yo. Makaumayak. Matibay di napulo na pudo niya. Ako tininom din na po ang masanda tang dalitan. Ang sa malukong yakot ka raw. Guys. Na? Apa na eh? Lakwa. Ano na yun? Saan may ikot na ba? Basta pero daw. Paste, paste. Diyan yung crowd. Lalpas ka, Brad. Ipapang mo sa. Si papang mo. Ayan daw. Brad. Na. Mga kapaya, oh. Yay! Yay! Mahabot. Para sa mulok kang Paul. Idagas na kanto dito na yung mangga. Dapat. Malati yung sanay, may sabay. Tapos kumintay. Pagtipit ka, oy. Igara tayo pibunat. Sabaw ko yun. Di mana nih kiwai. Siya purado na lagi di grabe ay. Ngay. Nalabas ka, Kal. Uy, uy. Panyakalang. Daon na kami mo. Sutom mga kagahod. Sige, naman na rin. Onti, wow. Bawal. Hmm. Ito na yung bagay. Hiram ng Paul. Sukat ng kong. Grabe yung kalakas mo. Dapay ka na, ay grabe ang nakaka. Naramanan na tatay, dalalunos da. Bawal tag sidak karni ko na karni kay sidan na. Manam Paul. Doon na yung pa. Pa.
Ano ka? Parang tingnan ko na. Tupay. Ruman ka ba guys? Butog na pala no, naputigan na, di kayo sila.